pitanam josha uthram natani yesu misto opamitu musata Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, Ang paghahari ng Diyos ay may tutulad sa isang naghahasik ng binhi sa kanyang bukid. Pagkatapos niyon, magpapatuloy siya sa kanyang pangaraw-araw na gawain tutubo at lalago ang binhi nang hindi niya nalalaman kung paano. Ang lupay siyang nagpapasibol at nagpapabunga sa mga pananim. Usbong muna sa kauhay na pagkatapos ay mahihitik sa mga butil. Pagkahinog ng mga butil, agad itong ipapagapas sapagkat dapat nang anihin. Sa ano natin ihahambing ang paghahari ng Diyos? sabi pa ni Jesus, Anong talinghaga ang gagamitin natin upang ilarawan ito? Tulad ito ng butil ng mustasa na siyang pinakamaliit sa lahat ng binhi. Kapag natanim na at lumago, ito ito'y nagiging pinakamalaki sa lahat ng puno ng gulay. Nagkakasanga ito ng malalabay. Ano pat ang mga ibon ay nakapamugad sa mga sanga nito ang salita ipinerangal ni Jesus sa kanila sa pamamagitan ng maraming talinghagang tulad nito ayon sa makakaya ng kanilang pangunawa. Hindi siya nangaral sa kanila nang hindi gumagamit ng talinghaga, ngunit ipiniliwanag niya ng sarilinan sa kanyang mga lagad ang lahat ng bagay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. po ang lahat. Welcome po sa National Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno. Magandang umaga at happy birth, Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay na nandito. Palakpakan naman natin mga tatay. O oh, smile naman dyan, ang daming nakasimangot. Dapat masaya kayo ngayon. Yung mga tatay ano, especially kapag ko ka OFW, aalis ng matagal at pagbalik, malaki na yung anak nila. At halos di nila alam kung paano dumaan ang panahon at mga taon. Parang paghahari ng Diyos. At sa ating ibanghelyo, narinig natin, iniyahambing at iniahalin tulad ng ating Panginoong Kristo ang paghahari ng Diyos sa buto ng trigo at sa buto ng mustasa. Kung papaano ang napakaliit na bagay ay lumalago at lumalaki ng hindi natin namamalayan, ganun din naman ang paghahari ng Diyos. Pero ang tanong, ano ba ang paghahari ng Diyos? Mga kapatid, pag sinabi nating pag ng Diyos, ang sabi ni Pope Benedict XVI, unang-una, ang pag ng Diyos ay hindi lamang isang lugar. Dahil ang pag ng Diyos ay ang mismong nagkatawang tao na Diyos, ang ating Panginoong Heso Kristo. Kaya pag nakikita natin ang poong Nesus Nazareno, nakikita natin ang pag ng Diyos. Kung nararanasan natin ang pagmamahal at gabay ng poong Hesus Nazareno, nararanasan natin ang paghahari ng Diyos. Sabi din ni Pope Benedict na ang paghahari ng Diyos ay nasa kaibuturan ng puso ng bawat mananampalataya. Nasa ating kalooban ang paghahari ng Diyos. At ikatlo, sa sinabi ni Pope Benedict, ang paghahari ng Diyos ay ang pagiging malapit sa simbahan. Dahil sa simbahan, ipinigkatiwala ang aral at turo ng Panginoon. And given itong tatlong bagay na ito, matututuhan natin sa sinasabi ng ating Panginoon na kahit hindi natin nakikita na lumalago ang salita ng Diyos, na lumalago ang pag ng Diyos, kahit hindi natin ito nakikita o nararamdaman, hindi ibig sabihin noon hindi ito nangyayari. Dahil unang-una, tinuturuan tayo ng mga talinhaga ng ating Panginoon na unang-una, ang Diyos hindi tumitigil ng pagkilos. Ang Diyos tuloy-tuloy sa kanyang paggawa. Ang Diyos tuloy-tuloy sa kanyang paggawa, hindi lang sa buong mundo, kundi sa buhay ng bawat tao sa buhay nating mga tao. Tuloy-tuloy ang kanyang paggawa, hindi siya tumitigil. Pero kahit tuloy-tuloy ang pagkilos ng Panginoon sa ating buhay, hindi natin ito nararamdaman. Bakit? Dahil tahimik na gumagawa ang ating Panginoon. At yan yung pangalawang itinuturo sa atin ng ating Ibanghelyo. Tahimik na gumagawa ang ating Panginoon sa buhay kasi minsan natin ano, tayo mga tao, pag tayo gumagawa ang ingay-ingay natin. Pag tayo merong project, pag tayo merong gawain, post agad sa Facebook, sabi agad sa kapitbahay, sabi agad sa kumare, lahat na lang sinasabi natin. Lahat na lang ng kilos natin, ipinangangalandakan natin. Pero ang Diyos, pag kumilos sa buhay natin, laging tahimik. Kaya nga minsan, ang pakiramdam natin, hindi kumikilos ang Diyos. Minsan ang pakiramdam natin, walang ginagawa ang Diyos. Kapag tayo, ramdam natin yung pagpapala ng Diyos, madaling magpasalamat. Pag tayo merong panalangin na natupad, madaling magpasalamat, madaling malaman na kumikilos ang Diyos. At pag tayo nakakaranas ng paghihirap, pag tayo nakakaranas ng pagsubok, alam natin na may Diyos na tumutulong sa atin. Kaya nga tayo lumalapit sa Kanya. Pero sa mga panahon na hindi naman ganun kasaya, pero hindi naman malungkot, pumikilos ba ang Diyos? Sa mga panahon na parang walang nangyayari, na parang steady lang tayo, pumikilos ba ang Diyos? Oo, kumikilos ang Diyos kahit hindi natin alam, kahit parang walang nangyayari. Kaya nga minsan, di ba, nagugulat na lang tayo, biglang may dininig na panalangin. Minsan nagugulat na lang tayo, biglang may nangyayari. Bakit? Dahil kumikilos ang Diyos sa katahimikan. Pero makukumpleto lamang ang pagkilos ng Diyos sa ating buhay kung tayo ay makikipagtulungan sa ating Panginoong Diyos. Dahil hindi pwedeng Diyos lang ang kikilos, hindi pwedeng Diyos lang ang gagawa. Nasa Diyos ang, asa, ang awa, nasa tao ang, nasa tao ang ngawa, ang gawa pala. No? Nasa tao ang gawa. So ibig sabihin, habang ang Diyos merong plano sa buhay natin, habang siya merong kalooban sa buhay natin, tayo din ay inaasahan niya na kumilos sa abot ng ating makakaya. Sa, sa paanong paraan natin matutulungan ng Diyos na maghari sa buhay natin? Walang iba, kundi sa pagsunod ng kanyang kalooban. At nasaan ang kanyang kalooban? Nasa Kautusan. Nasaan pa ang kanyang kalooban? Nasa kanyang salita. Nang ibig sabihin, ang salita ng Diyos lagi nating naririnig sa misa, lagi nating nababasa sa banal na kasulatan, pero sana ang salita ng Diyos kung paanong ang mustasa at trigo ay unti-unting lumalaki, sana ganun din naman ang salita ng Diyos sa ating puso. Hindi pwedeng pasok dito, labas doon. Hindi pwedeng narinig lang natin, tapos wala lang sana ang bawat salita ng Diyos ay tumimo sa ating puso, mag-ugat at unti-unting lumaki. At pag ito'y lumaki na, mararanasan natin ang paghahari ng Diyos. Hindi lamang sa lubusang paghahari niya, hindi lamang sa kaganapan ng kanyang paghahari sa kalangitan, kundi dito, dito mismo at dito ngayon sa ating buhay. Mga kapatid, pinapaalalahanan tayo ng ating mga pagbasa. Ang Diyos ay kumikilos sa ating buhay nang hindi tumitigil at Siya ay kumikilos ng tahimik. Pero mangyayari lamang ang Kanyang kalooban sa ating buhay kung tayo ay makikipagtulungan sa Kanya sa pamamagitan ng paglago ng Kanyang salita sa ating puso. Sa ganung paraan, tunay na mararanasan natin ang pagahari ng Diyos sa ating buhay. Amen.